Nandito tayo sa isang gubang ano, Pambot. gubang pambot. Ayan o, ginawa natin silong dahil mainit na. Dito tayo sa ilalim ng gubang pambot, mag-ukay tayo ng ano, ginto. Maraming ginto dito eh. Mga unang panahon, may mga binaw na ginto dito sa pwesto na to, sa maghanap ng ginto. Diyan sa bato. Yan. Ito, ginto yan oh. Yan ang ginto ng dagat, halaan. Yan. Dahil matumal lang isda ngayon, mga otay, halaan. Ang daming halaan oh. Ang ganyan lang yan oh, may halaan pala rito. Sa kabilang panig naman si Alex na umura eh. Ha? Pa? Marami yun, si Una dandun oh. Wala, matumal lang isda. Magkuha tayo halaan. At sabuhan natin, agad na malunggay. Meron ba sa Madina? Nila ito hala ano. Ganyan ka lang oh. Okay ka lang, may hala na. Pwede ng ulam yun. Yan lang isda, kukunti lang. Dalawang malaki lang nakuha namin, saka maliliit. Ito lang, magaling yung pamingwit natin, nakakuha ng malaki. Nadali niya yung ano. Nadali bangus. Ito yan, magaling nagtitinda. Nilagay sa pain. Ito, laki oh. Ang laking hila oh. Sarap ito sa bawan. Masarap ang loob nito. Ang laki oh. Ito lang sa gilid-gilid. Yan ang ginto ng dagat, halaan. Yan, low tide na eh. Sa magbubuhangin na ito, nandiyan yung mga halaan. Paano kayo? Nalakadaan dito. Diba? Ilang gramo kaya to? Ayun ha. Nakakarami na tayo. Ano pa? Hanggang naghahantay tayo ng pahay ng isda. Magalaan na tayo. Yan o. Dami o. Wala na, may pisang dagat. Ha? Oo. Nakarolis ka rin ha? Halaan yan do. Saan yung nilagay natin? Lagyan natin dyan lahat. Yung ginto ng dagat. Senior ka mo. Wala namin unod. Mamaya, masarap yan. May senior pa yan. Ang mga ginto ng dagat. Yan. Yan sa may bangka na yan. Yung pambot na ano, sa ilalim. Diyan lang. Dami rin yun. Yan lang sa ilalim bangka na yan. Ang dami niyan yun, hindi na makakain lahat yan. Oo, meron yun dyan. Biduan mo ko ha? Tara. Ako ba yun ang mga halaan? Ayun, dami halaan oh. Laki oh. Buhay na buhay pa eh.